Welcome back again to my channel. For today's video, ipapakita ko po sa inyo yung aking dinner. So, ayan kasi nagda-diet yung lola ninyo, kaya ang dinner ko lang ngayon is gagawa ko ng salad. So, gusto ko pong i-share sa inyo yung aking paggawa ng salad. At first, ipapakita ko po sa inyo yung aking mga sangkap. So, ayan, meron din akong biniling watermelon. At meron akong tomato. Meron din akong, ang tawag nito, kasi ang tawag dito is shinken. At ito lang ang nilalagay ko. Minsan ito lang talaga ang nilalagay kong cream. Tapos meron tayong filled salad. Tapos meron tayong croutons. So, ayan, umpisahan na natin gawin yung ating dinner. So, ayan, kailangan ko muna itong hugasan. Hugasan muna natin siya para malinis. So, ayan, kasi pinipili ko pa yung magandang dahon, kaya yung medyo tingin ko hindi na siya pwedeng magamit, so kailangan ko siyang linisin. So ayan na guys yung ating salad, ating filled salad. So ngayon hihiwain natin yung tomato. Hiwain lang natin siya ng hati. Oops. Kaya sa mga nagda-diet dyan, ayan, marami pong paraan para pumayat. Pero minsan talaga nakakatamad lang. Pero itong ginagawa ko, bago lang din naman ako nagda-diet dahil nagkakaroon ako ng mga baby fats. So, ayan ang ating salad. Ilalagay din natin tong croutons. So, ano siya, alam niyo yung, pwede rin tong panglagay sa soup. Ayan. For soup, salad, ayan. Konti na lang to eh, kasi ilang araw na rin akong lagi nagsasalad. So, ubusin na lang natin to. So, ayun na lang ang laman. Ano siyang laman. Ngayon, maglalagay ako nito ng shinken para may konting meat yung aking salad. Siguro mga dalawang flesh lang yung ating gagamitin. Kumuha ako ng dalawang piraso. So, ayan, lalagay lang natin yung flesh dyan. So, ilalagay lang natin yung ating shinken. Ewan ko ano ba tawag dito sa Tagalog. Ko alam. Kasi dito sa amin, shinken. Parang ham ata siya sa Pilipinas. Parang gano'n. Ilalagay lang natin siya dyan. So, ngayon naman, hihiwain natin itong watermelon. Kasi, kahapon ko din to binili, nasa ref lang. So, ngayon naman, baka masira lang siya. So, kailangan makain siya. Lalo ngayon, mainit dito sa Germany. Summer na kasi rito. So, sobrang uso na yung watermelon kainin. So, ayan na ang ating recipe na salad with watermelon. So, yummy. At healthy pa. Yan, lagyan natin ng konting toppings.
Yummy! Let's eat! Haluin na natin. So, tikman natin guys. Tikman natin. Sarap. Nag-mix yung lasa ng watermelon. Tapos yung medyo pagka-sour ng balsamico cream. Tapos yung shinken. Sarap. Tastes good. Hindi ako nagpapakita guys. Sorry, hindi ako nagpapakita kasi hindi ako nakaayos. Let's eat. Naubos ko talaga to. Gawin niyo siya guys. Masasarapan kayo. Kasi healthy pa talaga siya. So ayun guys, kakain muna ako. Thank you ulit sa panonood ng aking mga video. Sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aking channel, please subscribe na po kayo. So thank you so much and please don't forget to like and subscribe. See you on my next video. Bye bye!